oppose naman mo kag hindi man siya kaintindi kun nga ang amugid sina no pero ti ila man ako nuya diretso bombodana nga magpatigayon iyasang rally pero hambal niya di ba si sila lang man ang marally sina kay actually ang stone kag ang fibakda do ay man niya tuyo nga magupod sa sining nga rally kay do hindi man gid iya dapat so bombodan pamatian ta bala no ang kabahin sa ato niya nga interview sa Committee on Transportation Chairman sa Sangguniang Panlunsod sa Siyudad sa Bacolod sa kay Councilor Dindo Ramos. May meeting ko later gani sa duha ka transport group. Okay. No, si Magda ko sa Stone. Okay. I do not know kung nga sa meeting sa ako. Para so far as the city is concerned, tanan yung concern niya gina-address na naman. Iko nang concern ang ilaya yung lang gina-away. Ang ba't kung kay sino na siya kay white mo kabalo kung sino na ano kay may tatlo man siya ka transport group sa Bacolod tinduwa may lunch meeting kami. Wala ko kabalo kung ano ang ilang concern. Kasi siyempre pamatian na natin kaya nauna to ang ilang modernization. Yes. Nakapasad na public hearing naman kami. Nakapasad naman ko resolution na being address sa LTFRB na i-send ang paghatag wala sang ano tawag sini? Ng provisional authority. So far as we are concerned sa among nga level, ito gina-address mo na naman nila yung mga problema. Oo. Pero ang undok niya, Councilor, wala. Diyan nag-coordinate sa imo na? Wala. Wala ko na sila may ating layi. Daw ang kanan nila yung against sila object ever since. Ano na pong kuko. Pag nakasyon nilang tanan ng authority nga ginano. So, why ko yung kabalo kung ano na yung ilang objective. But sa ako niya yung pagpating at ang mga transport groups sa Bacolod, ang tanan nila yung ginakang ginadala sa aton yung mga concerns, ginaka-address nila. Gani. So, vocal modernization nila they are barking at the wrong tree. Ang pero balo matang mayara, sila mga mga party representatives na hindi na nila di pag-itap. At muna kaya inigis sa government, national government policy. Kasi it applies to all the entire country. So na kongreso, dapat ang ilaya nga kututon, ang ilang mga party representatives ba? Kaya mo nang ilaya yung representatives sa national level. This is not an LGU concern, ang ilang problema. Do they have to, Councilor, stage a rally gidya kay kung tanawon mo dibla ikaw nag-author ka naman gani sang resolution pero kung di mo pagtanaw kinahanglan pag nila ya mag-rally or kung ikaw lang ya bilang chairman wala kasi kaya nila yung napasaffer nila mga driver at ang kanuloy nila mga driver that's why the Diego Malacad is speaking for the entire transport sector kaya that's why may meeting niya kami subong. Pag ang sila yaman yung comprise sa madamaan niya yung mga driver sa Bacolod. Ang ining Tibakda kag ang ang Stone. Wala man sila yung naghambal nga they are joining the rally, the scheduled rally. Wala. Ang ini sila gani, why makami nga talk about politika nga muna pamatian na diya. Kung naman concerns ang ilang fact sa makabalukuan ni Arang sa Sophia. Pero that does not matter. Amo niya decision making. Kaya amo diya siyempre mabuan sa resyo diya ato. Kung na concern nila mo nag-address ta. Ikadle sa kundina sa kanyang pamulitika. So, Councilor, ano advice mo sa mga drivers? Ako sa mga drivers, hindi tayo sila magpausar. Kahit kung yung sa biyahe, sino na masuffer. Ang masuffer sila kaya wala sila income. Why man sa mga liderasyon nila. Ako kabalogin ko, hindi man operator, hindi man na driver. Kasi ginausawa nga sila, just to make a noise. Ako na yati, ano nga concern yung pamatian sa LGU? Hindi ka mo nag-rally. Kung rally ka mo, ang national government ng hindi ka mo na mabatian, kaya tigamay lang mo di. So, dapat sa runyo, nung kampanya, mga sa mga party list nyo, sa mga, lumantan ako sinong party list na nila, mga makabayan black, dapat dito sila makibulid. Pag dito na hambal nila sa Kongreso, wala makabrilliant speech to. Kung tato na modernization, kasi kami din sa local, kung ano yung gusto sa amon din sa national, wala makami daya choice. Bumbuan.
So, bombodan, no, kay si Councilor Dindo Ramos, kay hambal niya kung mag-rally ka, let's say 5 days, kung ikaw driver, kung hindi ka makabiyahe, dumadalman ka gid, no? Pero do amal niya ti ang modernization yun yaman isang national, ti ato naman tong mga resolution. So, that's why nga hambal niya, do ka disbintaha gid kung mag-upod sa siniya nga rally. Pero ti ila man niya sang undok, pero ang feedback, daya kaging stone niya, ti duway man niya tuyo ambal niya nga stage or magpatigayon pala bombodan mag-rally gid ni inambalang mag-untat biyahe gid because sa siniilang niya nga pagpamatok sang modernization program no sang gobyerno no kay ti Pero yan hindi bala isang bumbuan. national. Hindi bala bumbuan namin man magsakay ka sa jeep nga modernized na daw ang Oo. nagabiyahe subong nga mga modernized nga mga jeepney, hindi bala may aircon pa ganina. Oo, in fairness, kung ikaw yung sumalakay, pareho ni masakay ka sa 10 pesos, di ba 10 pesos ang minimum fare? Ato yung modernized 11, pero ti ato yung aircon, no? Ato yung wifi, kung ano, dira nga mga ma-offer niya pa. So, syempre, kung ikaw commuter, bombodan, gusto mo to magsakay sa modernized, no? So, Bisan mahal sa amo gawa, man kabaylo sa Piso. imo comfort. comfort. Kay although may mga manami iban yung mga jeep pumudan pero iba niya okay sa do ano no nablang ano nagidya do no nakulbaan ka. Oo, nakulbaan ka magsakay. magsakay. Magid lang blayang ka. Oo. Oo, may mga amugid sinabombodan realidad na. Although may iban man niya nga okay pa man, no? Pero may ara gidya nga duksa gatakilid na, no? Kisa ang iya ni bombodan nga sa log, no? May bulubusdot na. So do hindi na gidya ko tapos ang asok. Abo Nablang- maning asok. Sablang kung gisa, sakyan mo, hindi kaya mapatay sa aksidente, mapatay kaya bala sa tetanos how? Tanoso. May mga amo sina bombodan. Real talk na ang nila. Oo. So that is why iban nga ba niya modernize na lang tao. Galing ti iban nga ulikid man sa mga drivers naton kay kaluluoy man because of the pandemic. That is why nga ginhambal. Although subong bombodan duay pa man ginapersa sang gobyerno nga ipatuman gid ni because gani sang sitwasyon naton subong gapang lakaak pangada ng presyo sang gatong no bombodan. So amo man ang mga konsiderasyon subong no nga ang wala pa man gid gina-push sa national government ang pagpatuman sa ning modernization isar nga kasakasaguan naton bombodan supposedly ma-take effect gid ini siya this year no 2022 Sila bombodan may mudra kay kasuguan na mo. kasuguan na siya eh. So ang mahimo mo maapilar ka to extend galing to atong resolusyon ni Councilor Dindo Ramos, ti resolusyon matong bombodan, depende sa ila kung pamatian. Pero ang pagtanaw gani subong ang obserbasyon man nga wala man niya gina-impose gid. Kay siguro syempre kay man ang national government sa agunto subong no nga gina-experience naton tanan. Suno sa payag ni Mr. Jigo Malakad, daw hindi mas lesling nga punggan gid nila ang pag-operate sini. Galing kay sa ilang daw mga ilang kuno sila sa allowance. Oo, hatagan sila sa allowance. So that is why nga problema naman na bumbuan kung sige lang tatag allowance sa sasando nga paghatag dato ni sang allowance. That is why ang ang punto basta sige ta allowance tapos why man para ma-modern ni naton. So 2030 bombodan amo man gyapon no. Oo, ang ato diya nga sitwasyon. So anyway, bombodan morning update, report naton nga madulong para sa pagpangaragad sa bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Kung ang ginasinggitan naman lang ang pagpangayo nila sang allowance sa full implementation sa sining modernized jeepney nga nagabiyahe sa aton na siyudad sa Bacolod. Tiyan pamangkot hasta sano nga plaso ini hasta sano nga extension kay sa pagkamatuod tinuig naman gani ini nga dapat na tinuig naman nga naibaluan nga mag-abot ang panahon nga i-modernize ang jeepney nga nagabiyahe sa mga mayor nga dalanon sa siyudad sa Bacolod. Sobra nakalawi gani ang ample time nga ginapangayo sang transport organization. Siya doon nakalawig sa ginhatag nga plaso. Nagka dapat na gila i-implementar. Kung hindi ma-implementar, subong, di saan utan i-implementar. Iniya nga kasuguan. So, amo ni, naway pa man gani makapatod ang undok
kung ano gid ang pitsa sa ila sinilima kadlaw nga transport strike kay pagamitingan pa nila sa maabot nga Miyerkules, no, Miyerkules nga adlaw ang ining sabahin mga kabiyanan sa ginasinggitan sa mga transport organization nga damo ni sila kausa. Ang isa na diri ang pagpasaka sa nga pliti, no? Kadungan man sa pagsinaka sa nga presyo sa nga gasolina. Ang sa modernized jeepney, kung ang mga pasahero ang pambalon, ti paburgis na sa modernized. Kaya imagine mo, bag-o, gainaw-inaw, hamahamot pa, may air condition pa sa sulod. Di sakay ka sa salakyan nga di aircon, kundi daw kakay man nga daw may auto ka man ginasakyan. No, bagusbos ang kabugnawon niya. Daw mo gini makasiling nga siya ma-jeepney na lang ta. No, magamo ning istorya nga siya doon nagkasaka sa presyo ang sa doon nagkasaka taas ang presyo sang aton nga mga gasolina. Yan ang Bumbo News Center para sa itong Bumbo Network News. Stand by. From Manila goes to Bumbo News, DWSN, Star FM, Bumbo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Marso 7, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating pong international news, 8 sibilyan ang patay sa Irpin sa Ukraine matapos pinaulanan na ng mortar fire. Ang piso naman humina dahil sa patuloy pa ring tensyon sa Ukraine at Russia. Mga economic managers magpupulong kaugnay nito. Ang pamahalaan ng China naman nanindigang hindi makikialam sa paparating na halalan dito sa Pilipinas. Samantala, mayroon pong ekta-ektaryang palayan pinadaparaw ng ipo-ipo sa 5 barangay sa South Cotabato, ilang bahay nasira rin. Sa ating international news, ang Russia nagre-recruit na ng mga Syrian fighters upang lumaban kontra Ukraine. $200 hanggang $300 ang sahod. At sa atin pong sports, balita itong gymnast na si Carlos Yulo kailangan daw tumutok ngayon sa Asian Games para makapasok sa World Championships na sasagawa po yan sa England sa Oktubre. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Hindi bababa sa 8 sibilyan ang inaulanan ng mortar fire ng Russian military ang mga residenteng lumilikas sa Irpin. Malapit yan sa Kiev sa Ukraine. Ang Irpin ay naging lugar ng intense shelling ng militar ng Russia nito man nakaraang araw. Kabilang umano sa mga namatay ay ang 2 mga bata at 2 adults. Ang mga residente ay nagsilikas kung saan dumaan sila sa isang nawasak na tulay na pinasabog ng Ukrainian forces upang pigilan ang pagsulong ng Russia sa kabisera. Nauna nang nagbanta si Russian President Vladimir Putin na hindi titigil ang Russia sa military action hanggat hindi na nakukuha ang kanilang gusto. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 1.5 million katao na ang lumikas sa Ukraine patungo sa mga kalapit na bansa ayon yan sa United Nations. Sa mga balita naman dito sa loob ng bansa, ikinokonsidera na daw ng Department of Education na pahintulutan itong pagdaraos ng pagsusulit sa mga paaralan sa harap pa rin ng COVID-19 pandemic ayon kay Assistant Secretary Malcolm Garma. Sa ngayon ay inaayos sa paanya nila ang guidelines para sa in-person examination tulad na lamang ng isasagawang large-scale assessment kay ng Program for International Student Assessment, yung tinatawag na PISA.
Inaaral din anya nila itong magiging schedule para sa mga aktibidad na ito para kung sakali ay gagawin ito ng per batches. Pero posibleng masimulan na rin anya ang pagdaraos ng in-person examinations ngayong buwan ng Marso. Kahapon, sinabi ng Department of Education na nasa 6,925 na paaralan sa buong bansa ang handang makipagbahagi dito pa rin or makibahagi sa progressive expansion phase ng face-to-face classes. Sa naturang bilang, nasa 6,122 na paaralan naman ang nakabalik na sa limitadong in-person classes. Samantala, ang Department of Energy tiniyak daw na sapat pa rin itong supply ng langis dito sa Pilipinas sa loob ng 40 araw. At ano kaya ang nakikita nilang problema dito pa rin sa presyuhan na nararanasan ngayon dito sa Pilipinas? At nasa kamera si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Gerald, Bombo Jane, nilinaw nga ng Department of Energy na walang problema ngayon sa supply ng langis o ng oil sa ating bansa sa harap pa rin ng pagsirit yan ng presyo ng mga produktong petrolyo sa mga nakalipas na buwan. Sa pulong nga ng Fuel Crisis Ad Hoc Committee ng Kamara, sinabi ni Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguiza na sapat naman na mahigit 40 araw ang supply ng langis ng mga oil company sa bansa. Hindi aniya problema ang quantity, gayong patuloy pa rin namang nakakapasok ang langis sa bansa sa kabila pa rin ng mga pangyayari ngayon sa mundo, partikular na ang sasigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ayon pa kay Erguiza, ang totoong problema sa ngayon ay hindi ang supply, kundi ang napakataas na presyo na ipinapataw ng mga oil companies sa kanilang mga produkto. Para sa naturang opisyal, ang pinakaugat ng mataas na presyo na ito ay ang Oil Deregulation Law na noong nakaraang linggo lang ay pinapareview nga ng Malacanang sa Kongreso. Isa ang pag-amyenda sa naturang batas sa mga long-term interventions na nakikita ng kagawaran para mapahupa ang presyo ng mga produktong petrolyo. Bukod dito, nagpahayag din ang kagawaran ng suporta sa unbundling sa presyuhan, gayon din ang pansamantalang pagsuspinde sa excise tax sa langis. Nakikita din nilang makakatulong ang pagkakaroon ng strategic reserve ng pamahalaan para matiyak ang minimum inventory requirement. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng paliwanag ni Department of Energy Undersecretary Gerardo Erguiza. You said wala tayong problema sa supply. Yes, Mr. Chair. Covered po tayo. Yung inventory natin, 30 days, more than 40 days po ang nasa inventory pa natin. Kaya sinasabi lang namin ho yan para ma-include sa batas. Ang problema ho natin ngayon, presyo. Pero yung quantity, wala ho tayong problema. May pumapasok po. We're just saying that po para ma-legislate yung policy na yun. Yes, Mr. Chair. Ang next po na gusto ko lang namin yung government intervention sa pagtaas. Kasi ang problema pa natin po talaga dito, Mr. Chair, the root of all this problem is the Oil Deregulation Law. That's why we're going to Congress to look into this law. Because all of this, ang presyo is the benchmark, the world market price. Kailangan ho ma-incorporate ito at ma-amend ang bata to what extent ho nagagawin ng legislature. And we believe that it's now in the hands of the legislature po. Because our problem is this pricing. Sa ngayon, Bombo Gerald, nagpapatuloy pa rin ang naturang pagdinig ng ad hoc committee para hinggil dito sa fuel crisis at kasalukuyang nakasalang ang iba't ibang stakeholders naman sa transportation sector. Bombo Gerald. Oo, 40 days yung sinasabing nabili na ba ng pamahalaan or nasa Pilipinas na yung stock na yan, Bombo Dave? Well, as of the moment, Bombo Gerald, ito ay kasalukuyang tinatakdan ng mga umiiral na batas, Bombo Gerald. At ang sinasabi nga ng Department of Energy, every after 2 weeks may pumapasok naman na supply. At sinasabi nga nila kung ganito ang sitwasyon, hindi naman problema ang supply, kundi mismong presyuhan ng mga oil companies, Bombo Gerald. Oo, kasi kapag may supply pa within 40 days, pero kapag nagtaas ng presyo na ng produktong petrolyo, yung 40 days na yun, dapat hindi na magalaw, Bombo Dave? Dapat nasa stable na prices pa rin. Pero yun nga, yung sinasabi mo kanina, ay talagang tumataas yung presyo, Bombo Dave. Yes, tama ka dyan, Bombo Gerald. Kaya ang iginigit nga ni Undersecretary Erguiza, root of all problems daw itong Oil Deregulation Law. Kasi ang walang kapangyarihan ang gobyerno na manghimasok sa presyuhan ng mga produktong petrolyo, Bombo Gerald, kahit mayroong krisis. Dahil nga sa umiiral na batas na ito, bagay na pinapareview naman ng
Malacanang sa Kongreso. Bombo Gerald. Maganda sana yan para yung pamahalaan yung kumontrol dito sa presyuhan ng mga produktong petrolyo dito sa market dito sa Pilipinas, Bombo Dave. Yes, tama ka dyan, Bombo Gerald, kasi kapag mawala itong umiiral na batas na ito, magkakaroon ng government interventions pagdating sa presyuhan at yung may say dyan mangyayari itong ating pamahalaan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement, paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nawagan po itong Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines, yung tinatawag na FEDUDAP, sa pamahalaan na payagang pansamantala itong 1 peso na dagdag sa pamasahe sa harap na rin ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sa isang panaya, muling binigyang diin ni FEDUDAP President Ricardo Boy Rebaño ang kanilang apela para sa agarang aksyon ng national government para matulungan din sila sa harap ng kanilang pasanin ngayon. Ito ay habang nagpapatuloy naman sa ngayon ang pagdinig ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB sa kanilang petisyon na dagdag na 5 pesos sa pamasahe sa mga jeep. Iginit ni Rebaño na hirap na ang mga tsuper sa ngayon at ang iba nga ay mas nais tumigil na lamang sa paghahanap buhay dahil sa pangyayari kamakailan. Naniniwala si Rebaño na pinagsasamantalahan lamang ang kanilang sektor sa gera sa pagitan ng Ukraine at Russia, kaya't lalo pang tumataas itong presyo ng mga produktong petrolyo. Noong Pebrero 28 po, tumaas sa ikasyam na magkasunod na linggo ang presyo ng mga petroleum products. Ilan sa mga gasolinahan sa bansa ay aabot na po sa 80 pesos naman ang singil nila sa produktong petrolyo. Sa dagdag pang mga balita, ang piso naman humina dahil sa patuloy pa ring tensyon sa Ukraine at Russia. Mga economic managers magpupulong kaugnay nito. Alamin ang detalye sa live report ni Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Gerald, narito tayo ngayon sa Divisoria sa lungsod ng Maynila. Ito ang isa sa mga pinakamalaking sentro o isa sa mga sentro ng komersyo dito sa Metro Manila at maging sa buong bansa. Ito yung karaniwan ay bagsakan at puntahan ng ating mga kabayan para makabili ng mas mura-mura pero dekalidad din ng mga produkto. At samot-sari dito yung mga narito, yung mga gulay, prutas, mga damit at gamit sa pagluluto sa mga bahay. At dito ngayon ay inobserbahan natin yung nagpapatuloy na masigla pa rin yung komersyo, kumbaga kalakaran dito, bentahan, Bombo Jane, sa kabila ng naranasan natin na problema sa ekonomiya dahil sa patuloy na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo, mga diesel at gasolina na karaniwang ginagamit ng ating mga kabayan dito sa transportasyon ng kanilang mga produkto. At ito nga, may isa pang karagdagan na masamang balita dahil nagkaroon na rin ng epekto sa currency ng Pilipinas ang hindi pa rin matatapos sa sagupaan sa dalawang magigirang bansa sa Europa. Ito ang inihayag ni NEDA Undersecretary Rosemary Edilion sa kanilang briefing. Inihayag ni Edilion na dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng dalawang nagbabanggang bansa ay nagde-depreciate ang piso kontra sa dolyar. Gayunpaman, wala naman aniyang dapat na ipag-alala ang sa estado sa salukuyan ng piso dahil malaki ang reserve ng Pilipinas. Kaugnay ito ay magkaroon ng meeting. Kaugnay dito ang mga economic managers na masusasabi ni De Leon na nakamonitor at nag-analisa sa mga naging pangyayari at maaari pang maging epekto ng giyera ng Russia at ng Ukraine. So sa ngayon, Bombo Dave at Bombo Jane, ay patuloy tayong nakantabay dito sa kalakaran, dito sa bahagi ng Divisoria sa lungsod ng Maynila. Bombo Jane, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, dahil talagang tumitindi yung bakbakan doon sa Ukraine at Russia at yung presyo ng produktong petrol tumaas. Yung mga presyo naman dyan ng bilihin, Bombo Raymond, kung nakapagtanong-tanong ka kanina dyan, kumusta naman, Bombo Raymond?
Well, sa ngayon ay natili pa naman sa dati. Yung prutas ay 50 pesos pa rin. Yung 1 kilo, yung orange o yung dalandan na Bombo Gerald. At yung mga binebenta rito na mga patingi-tingi ay ganun pa rin naman. Dahil hindi pa raw nila masyadong itinataas dahil yung mga bumibili rito ay karaniwan natin mga kabayan na hindi naman yung talagang mayaman. So kumbaga ito yung mga masa, yung mga kabayan natin na bumibili rito para makamura, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, so live and direct mula dito sa may Divisoria sa Maynila. Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Nagpaalala ang social communications lalo na ang pagsasakripisyo at pagsisisi ay ang pagbabawas ng mga gadget na higit na hinahangad at access sa social media. Kabilang dito ay ang pag-aalis na paggawa ng bawat gadget, electronic device at access sa social media. Tulad na lamang ng pananalangin na isaraw na malaking bagay para sa espiritual na halagang bagay. Tulad na lamang ng pananalangin na isaraw na malaking bagay para sa espiritual na paglago. Sang-ayon din ito sa naging payag ni Santo Papa sa isang lipunan kung saan ang labis na kaalaman na kumakalat sa social media ay madalas na walang katotohanan. Ayon pa kay Maralit, ang online information ay nagdudulot lamang ng kalituan kung kaya't dapat na maging maingat anyang bawat isa sa lahat ng mga nababasa at napapanood dito. Kasabay nito, mapila siya sa mga magulang at nakatatanda na gabayan ang mga kabataan upang hindi sila mabiktima ng fake news. Magugunita na una nang inilarawan ni Santo Papa Francisco ang internet bilang isang polluted environment dahil sa talamak na verbal violence dahil na rin sa mga offensive at nakakapinsalang mga salita. Samantala, nanawagan sa Malacanang at sa liderato ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang isang kongresista na bilisan ang pag-aproba sa panukalang batas na magsususpinde sa ipinapataw na excise tax sa langis. Itong unbundling ng presyo ng mga produktong petrolyo at iba pang panukalang magpapagaan sa pasanin ng taong bayan. Ginawa ito ni Deputy Minority Leader at Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Zarate ngayong nakatakdang makaapekto sa mga consumers sang katakdang pinakamalaking oil price hike sa bansa dahil umano sa sigalot ng Russia at Ukraine. Sinabi ni Zarate na mapapababa raw ang presyo ng mga produktong petrolyo ng medium at long term sa pamamagitan ng pagsasabata sa tatlong panukalang batas na magpapalaya sa bansa sa mga kamay ng mga oil cartel. Kabilang sa mga panukalang batas na ito ay ang regulation ng downstream oil industry, ang centralized procurement ng langis at muling pagbili ng pamahalaan sa Petron na nakapaloob sa ilalim ng House Bill numbers 4711, 244 at 4712. Naniniwala naman si Zarate at ilan pang mga miyembro ng Makabayan Bloc sa Kamara na kailangang bilisan ng mababang kapulungan ang pag-asikaso sa tatlong panukalang batas na ito para makaprotektahan ang taong bayan sa pagsingil po ng mga pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa harap pa rin ng digmaan ng Russia at Ukraine. Ang pamahalaan ng China daw mayroong paninindigan dito pa rin sa nalalapit na halalan dito sa Pilipinas. Ang buong detalye nasa linya si Bombo Dennis Samito. Pinawi ng pamahalaan ng China ang pangamba ng ilang sektor sa Pilipinas na makikialam sila dito sa nalalapit na 2022 presidential elections. Yan ay kasunod nga ng mga ugong-ugong at mga naging pahayag kamakailan ni retired Justice Antonio Carpio na hindi malayo na panghimasukan ng China ang takbo ng politika dito sa ating bansa upang kanilang maimpluwensyahan ang magiging takbo ng susunod na administrasyon. Nanindigan si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Silian, na hindi makikialam sa mga hakbang ang China at hindi rin makikisawsaw doon sa mangyayaring halalan. Taliwas nga yan doon sa iba pang mga komentaryo na lumabas sa iba't ibang platform at ayon nga kay Wang Silian ay hindi gawain ng kanilang bansa na makisawsaw sa internal politics ng iba't ibang bansa kasama na ang Pilipinas. May sarili naman umanong pag-iisip at disposisyon
ang mga mamamayang Pilipino at naniniwala sila na pipili ang ating mga kababayan ng angkop na magiging leader sa susunod na anon. Handa rin daw ang kinatawan ng China dito sa Pilipinas na makatrabaho kahit sino man ang maupo na susunod na leader ng ating bansa at kung anong political party man ang kinabibilangan nito ay wala naman daw magiging problema sa kanila sapagkat ginagawa nila ang kanilang mga hakbang at trabaho lamang din para sa kanilang panig ang pagiging envoy ng China at kinakatawan nila ang bahagi ng kanilang interes ng kanilang bansa habang sila ay nananatili naman dito sa Pilipinas at ganoon din itinatawid naman nila yung mga impormasyon galing sa Pilipinas na makakatulong upang magkaroon ng maayos na relasyon ang dalawang bansa. Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Yung mga magsasaka dito sa bansa dumadaing dito sa pagsadsad sa napakamura po, 12 pesos hanggang 17 pesos na farmers sa farm gate price. So yung presyo po ng palay at may report ang Bombo Radio Dagupan. Dumadaing na ang mga magsasaka matapos sumadsad sa 12 hanggang 17 piso ang farm gate price o presyo ng palay. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan, sinabi ni Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo, sa probinsya ng Mindoro abot lamang ng 13 hanggang 15 pesos ang kada kilo ng ordinaryong palay, gayon din sa Isabela. Maliban dito, inireklamo ng mga itong mataas sa presyo ng pataba o fertilizer matapos umakyat sa 3,000 pesos ang kada bag ng pataba na mas mataas ng 200% kumpara sa presyo nito noong August 2021. Dagdag pa ni Estavillo, luging-lugi ang mga magsasaka dahil sa tuloy-tuloy na pagbaba sa presyo ng palaya at nakadagdag pa ang lingguang taas presyo sa produktong petrolyo. Kapag nagpatuloy na nagbingi-bingihan ng gobyerno sa panawagan ng mga magsatanim sa susunod na taon. Yung ordinary rice nila ay hindi doon sa dati nilang presyong pagbebenta. Yung ordinary palay nila ay umaabot lang ng 13 hanggang 15 pesos. Ganun din sa Isabela, yung presyong to ay talagang napakababa compared doon sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng pangangailangan nila sa pagsasaka. Siyempre yung fertilizer, yung mga binhi, yung patuloy na pagtaas ng presyo ng langis linggo-linggo ay may malaking impact yan sa gastos ng ating mga magsasaka. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosetta nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio. Bombo! Samantala po, mura na nga itong presyo ng palay ekta-ektarya pang palayan yung pinadaparaw ng Ipo-Ipo naman dyan sa 5 barangay sa South Cotabato. At nasa linya ang Bombo Radio Coronadal. Yes, Bombo Gerald, mga kabombo, ekta-ektaryang pananim ng palayang dala rin ng paglaslas ng isang Ipo-Ipo dito sa bayan ng Santo Niño, South Cotabato, kung saan 5 barangay ang apektado na nilalagyan ng ilang mga ekta-ektaryang palay, kung saan apektado ang Barangay Katipunan, Barangay M. Rojas, Barangay San Vicente, Barangay Ginsangan at Barangay Panay. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal kay Mr. Bobet Fale, ang MDRRMO ng Santo Niño, South Cotabato, inihayag nito na 3 rin na mga bahay ang totally damaged sa ngayon at nakikituloy ngayon ang mga pamilyang ito sa temporary shelter ng Santo Niño LGU, kung saan, mga kabombo, sila ay apektado at nabuwalan ng puno ng kahoy ang kanilang pamamahay. Patuloy pa rin ang damage assessment na ginagawa sa ngayon ng MDRRMO Santo Niño para na rin maitala ang kabuang danyos sa agrikultura at pamamahay at kabahayan ng mga residente sa Santo Niño. Live mula rito, Bombo Gerald, sa Jensen Drive, Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo!
Ang NAPOLCOM naman magsasagawa ng sariling imbestigasyon hinggil sa pagbaril patay sa isang pulis sa Iloilo na sumaksak sa kanyang kasamang pulis. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Sasagawa na rin ang sariling investigasyon ng National Police Commission o NAPOLCOM hinggil sa isang pulis sa Iloilo na binaril patay matapos nag-amok at nanaksak ng kasamahang pulis sa barangay Bayuyan, Estancia, Iloilo. Ang namatay na pulis ay si dismissed Police Master Sergeant Leonidas Labarosa nang nabaril ito ng isang personnel ng Estancia Municipal Police Station matapos na nag-amok at may hawak na kutsilyo at tinangkapang sunugin ang kanilang bahay. Sa proseso ng pakikipagdegosasyon, nanlaban ito at sinaksak ang pulis na si Patrolman Jason Villamor kung kaya't napilitan ng mga otoridad na barilin ito. Sa panayam ng Bombo Radio kay Attorney Joseph Celis, Direktor ng NAPOLCOM Region 6, sinabi nito na bahagi ng trabaho ng isang pulis na malagay sa alanganin ng kanilang buhay. Ayon kay Celis, sa mga katulad na sitwasyon, mahalaga rin ang element of immediacy sa kondisyon na ito ay hindi labag sa batas. Anya sa ngayon, isang impartial at independent investigation ang gagawin ng NAPOLCOM upang alamin ang totoong nangyari. Napag-alaman na sila Barosa ay dating investigador ng police station ng bayan ng Estancia at Balasan sa Iloilo. We find it necessary since this also involves the life of a person for the purpose of determining kung ano talaga ang nangyari doon. No? We always have to apply what we call impartial and independent investigation on the part of NAPOLCOM Region 6. Si Attorney Joseph Celis. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Lumalabas ang ulat na ang Russia ay nagre-recruit na mga Syria na bihasa sa urban ni Lebanon upang lumaban sa Ukraine habang nagkahanda ang Moscow para sa street-to-street fighting sa pagsiguro nito na agawin ang mga pangunahing lungsod sa Ukraine. Tumanggi ang mga opisyal ng intelligence na sabihin kung gaano karami mga mandirigma ang sumang-ayon na sumali sa digmaan. Ngunit sinabi ng ilan ay naglakbay na sa Russia at naghahanda na i-deploy sa Ukraine. Base pa sa report, inalok ng Russia ang mga ito sa pagitan ng $200 hanggang $300 na sweldo upang pumunta sa Ukraine at magsilbi bilang mga gwardya sa loob ng 6 na buwan. Samantala naman, pagkuha ng pagkain sa Ukraine, pahirapan. Mga groceries, wala ng stocks. May detalye ang Bombo Radio Cebu. Nagkakaubusan na ng pagkain ng mga grocery stores sa bansang Ukraine dahil sa tumataas na demand mula na nagsimula ang sigalot nito sa Russia. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Lavena Dayan Mekalova, isang Pinay na nag-asawa ng Ukrainian, na pahirapan ang kanilang pagbili ng pagkain sa Kiev dahil wala ng stocks ang mga grocery stores. Ayon kay Mekalova, nasimula ng pumutok ang gyera ay 2 beses lang silang nakalabas at nakabili ng pagkain dahil mataas ang linya ng mga tindahan at swerte na lang kung makakaabot pa sila ng stocks. Anya, marami na ring mga grocery stores ang nagsara matapos na wala ng stocks na pumapasok. Lisod gid kaayo, ami gawas-gawas marag nakagawas mi since nag-war kaduhara kay kinahanglan gid munitag pagkaon kay wa na gid pagkaon. Kunya inigawas na mo sa grocery, sirado or hurot na, wala stock. Then maglinya nigtaas, inigabot na mo sa kitay kami amo ng turn. Mag-close na kay wala sulod ang grocery. Nga na siya kakuan sir. Karon sir kuan naka-block, daghang nag-block ang dalan bito na mo sa gawas na naisay tawagan na kanang anti-tank. Daghang nakita nga mga volunteers nga nagdalag mga rifle kay maapil pod sila sa kuan kanang mag-guard sa dalan nga na. Yan ang bahagi ng pahayag ni Lavena Dayan Mekalova. Maliban pa sa pagkain, inihayag nito na pahirapan rin ang kanilang pagtulog dahil sa gabi at madaling araw ay naririnig nila ang mga missile explosions. Takot man, ngunit hindi nila lilisanin ang kanilang apartment dahil hindi nila maiwan ang kanyang mother-in-law na isang 75 taong gulang. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Bombo Suzette Bacalso Raffles para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Todo raw itong paghahanda ngayon ng gymnast na si Carlos Yulo, lalo na dito sa Southeast Asia, maging sa Asian Games bilang bahagi ng kanyang ensayo para makapasok sa World Championships.
Ayon sa Pinoy Olympian, kailangan daw niyang pumasok sa top 5 sa Asian Games na isasagawa sa buwan ng Hunyo para makapasok sa World Championships na isasagawa naman sa buwan ng Oktubre sa Inglaterra. Partikular na dapat lusutan ni Yulo itong men's all-around event sa Asian Championships para ma-qualify sa kompetisyon sa World Championships doon po sa Liverpool. At ang sports balita ay hatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Sa atin pong international news, 8 sibilyan patay sa Irpin, Ukraine matapos pinaulanan ng mortar fire ng Russian military. Ang Department of Energy tiniyak na sapat ng 40 days ang supply ng langis ng Pilipinas. Problema sa presyuan isinisisi sa umiiral na batas. Ang piso naman humina dahil sa patuloy pa ring tensyon sa Ukraine. Ang economic managers magpupulong na kaugnay nito. Ang pamalaan ng China nanindigang hindi makikialam sa paparating na halalan dito sa Pilipinas. Ektaryang palayan naman pinadaparaw ng ipo-ipo sa 5 barangay sa South Cotabato. Ilang bahay na sira rin. Sa ating international news, ang Russia nagre-recruit na ng mga Syrian fighters upang lumaban kontra Ukraine. $200 hanggang $300 ang sahod. At sa atin pong sports balita, tong gymnast na si Carlos Yulo kailangan daw tumutok ngayon sa Asian Games para makapasok sa World Championships na gaganapin po sa England sa Oktubre. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa 8:33 minutos na kaligid sa tagnang alas 12. Pagulan nyo nabatian ang aton nga Bombo Network News gindulong sa nga Bombo News Center. Sa aton nga pagbalik banwa, bangin kaupod naton si Councilor Archie Baribar, ang committee chairman sa Committee on Energy. Istorya nato ining daw ang mga nagkatuhay nga mga presyo sa gasolina sa pila ka mga gasoline stations diri sa syudad sa Bacolod kay sa nagligad pa nga mga tinuig may-ari ni sa monitoring ang sangguni ang panlunsod kay do may-ari ka dinhi sa ordinance mo nga ining pagpasiguro nga ang aton nga mga gasoline stations na calibrate ini siya para nga kung magsiling ka nagbakal ka sa gasolina ng 1 litro, exactly 1 litro kay may ara kung isa nagaguluwa nga ang 1 litro nga ginbakal mo gasolina daw wala man mag 1 litro daw kag ang ining pag pinagusto na lang nila iya ka presyohanay sa ila sila nga mga gasolina. Pag-istorya nato na banwa, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang kawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang aon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge gan utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Radio Bombo. Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto 43 minutos ang nakaligad sa tagna ng alas 12. This time mga kabyanan na naginaangan naton si Councilor Archie Baribar. Balikan nato ang ining issue sa bahin sa gasolina kag krudong padayon nga nagasinaka banwa ti do ginarasuntan lang ni dayon kay tungod nga nagagyera to subong sa Russia kag Ukraine. Na daw maning gina kasami nga mabatian naton bangod sa gyera. Pero kung aton gid nga lantawon wala man kita nagakwasang gasolina kag krudo sa Russia. No? Ang aton nga krudo sa Middle East man yahalin nga apektado kita gyapon
nagpasaka man sang presyo sang gasolina sang gatong ang aton nga supplier. Okay. This time sa piya kalinya si Councilor Archie Baribar, ang committee chairman sa Committee on Energy. Now sa piya kalinya Councilor, upod mo subong si Bombo Daniel diri sa palatuntunan Bumbuanay Soddo. Mayong hapon. Mayong hapon sa ito, Bombo Daniel, mayong hapon. Surigid ko join sa imo sa Zoom kay ari ko alang-alang. But still the same, it is a pleasure to be part of your program. Good noon sa tanan nimo nga tagpalamati. No? Istorya naton Councilor bilang committee chairman sa Committee on Energy, ang ining asod-asod nga pagsaka sa presyo sa langis, no? Kag di kon ang presyo sini nagsaka gid man sa world market, wala kita sa may mahimo. O galing na panilagan ko diri sa syudad sa Bacolod, daw may ara sang disparity sa bayad sang presyoanay sang gatong sa mga nagkalinlain nga mga gasoline stations. Na-remember ko sang una, kag daw may ara ka magani ordinance gin author, hindi ko na ma-recall, nga daw gina-check naton ini mga gasoline stations, gina-check naton kung bala insakto ang ilang presyoanay, kag insakto ang amount sang gasolina nga ginatugong sa aton sa tagsa magbakal kita per liter. So, may mga na-receive ka na, Councilor, nga mga information kangay sini, nga daw may pinaka-problema karon sa pinagustuhan na isang presyohan sa mga gasoline station? Yes, thank you, Bombo Daniel, for bringing that up. In fact, that is a concern sang halos na tanan naton nga mga commuters kay hindi na magwanta ang kada simana nga saka sang krudo, sang presyo sang gasolina. Pero magduwa sila may mga reklamo pagid sa bahin sang amount sang krudo nga nagagwa, no, which is a matter of calibration. Yes, sir. Sa syudad sa Bacolod, may ara kita sila sang ordinansa nga ginhimo sang una daw several years back about sang calibration sa mga pumping station. Ang issue ya sang presyo daw hindi naton ina masabat kay inaya ang determine inaya sang luan supply and demand, no? Okay. But as far as the volume of delivery sa aton nga mga general consumers, amoy na ang na-cover sang aton nga calibration, no? And I believe this is the appropriate time nga ihatag naton what is due sa aton nga consumer kay mahal na gani ang krudo tapos may under delivery pa kita. Himuon. So thank you for the information kag sa aton man mga nagreklamo nga mga kabyanan, ang Committee on Energy will do something about that, no? Sa bahin sang pag-calibrate sang mga pumping stations diri sa syudad sa Bacolod under our ordinance nga ginpasar sang una. Pero pwede tadi Councilor, although nga nahambal mo na nga hindi na nayabihan sa inyo control ang ining presyohanay, pero pwede tadi mapang-check abi ang mga gasoline stations kaya makuhaan man sila sa ilang